request na mga toktok rider na mga toktok merchandise, no? So, meron po akong Shopee account, no? Ang hanapin lang po nila, mag-login lang po sila sa Shopee, tapos i-type lang nila doon toktok.ph .joey salaya, automatic po i-redirect na po kayo doon sa mga items na mga para magamit natin as rider. Yan, yung ganyan, yung ID lace, no? At saka syempre, ito, ano ba tawag dito? Ano to eh? Ano ba tawag dito? Tok-tok motorcycle tube mask. Tube mask. Yan. Ganon, ano? Parang ano lang. Parang, ano lang. Parang wala lang, no? Yan, ganyan. Okay. At saka syempre, yung ano natin. Yan. So, pwede po. Visit lang po kayo sa Shopee, no? Sa Shopee. Salamat, Shopee. Ganon. Salamat, Shopee.